tayo. Yun. Yun na ano. Yung check engine. Hindi. Ngayon lang mo lang. Ito guys, may check engine problem. Suzuki APV 2010 model. Yan, nakita sa scanner yung kanyang fault code, oxygen sensor, bank 1, sensor 1. So yan, inopen na natin sa may driver side yung cover para ma-access natin yung oxygen sensor sa may engine exhaust line. So ayun, medyo mainit pa. Ingat lang tayo sa pag-disconnect nung connector. Ayan. So, disconnect na natin. Pwede na nating tanggalin yung oxygen sensor. Suzuki. Yun ay nakatusok sa exhaust line. Anong model to? Dito 2010 no? nakapwesto yun. Kailangan 2010 model. buksan mo lang yung sa driver, yung upuan ng driver. Yun ang pinaka-cover na dyan sa may Tignan natin yung engine. socket. Yun. Disconnect muna natin yung kanyang Sensor. harness. Nasa ilalim pala. Ilalim pa pala rito. May socket. Pwede na natin ngayong gamitan ng tools yung para matanggal yung oxygen sensor. Yan. Mainit yan guys. Dapat pinalamig muna. Hindi. Pinamitan na natin ng ng 22 mm wrench, open wrench. Yan, lumuwag na guys. Buti hindi masyadong mahirap tanggalin. Umihit na siya. Boss, may basahan kayo dyan? Basahan. Yun, after natin matanggal yung oxygen sensor at nakahanap na tayo ng surplus na oxygen sensor, kaya lang yung female socket hindi compatible, so kailangan ay idugtong natin yung dating socket dun sa panibagong oxygen sensor na ikakabit gamit ng hininang na lang natin. Pagkatapos nilagyan ng shrinkable tube, dapat magkatugma yung heater wire saka doon sa sensor wire. Then ngayon kakabit na natin yung ating bagong oxygen sensor. Yan, ipitan na natin. Yun, connect na natin yung harness niya. Kunin ko na rito, pre. Pre, exist yung hita mo, pre, diretso. Dapat meron kang marinig ng click sound. Ngayon, nung i-start natin, pagkatapos natin ma-install yung Engine pa rin. oxygen sensor, Palitan ay na meron natin pa rin yung check engine. Oxygen So, sensor. kailangan nating clear Try naman natin i-reset sa para scanner. maayos pa rin yung check engine gamit ang scanner. So ayun guys, after nga natin ma-clear yung sa history yung fault code, doon na lang siya, ay nawala na rin yung check engine light sa panel or sa cluster. Ibig sabihin nagpa-function na yung ating oxygen sensor na in-install. Maraming salamat sa panonood guys. Na-solve na natin yung ating check engine problem doon sa oxygen sensor. Panibagong oxygen sensor na, ayan, nag-active na siya. Nagpa-functioning na siya. P0031.